Dalam siapa kuih tu ya? Mama, siapa hantar kerasi jual sabu pun? Jason? Oh. Kung jalan naik baklas nila. Kailangan ba mo? O, saan namin? Oh, paano? Hindi ko namin. Magpala nila. Hindi ko na ba? Ito ako natin eh. Ito ako natin eh. Ito ako natin eh. Huwag ka mga yaw mula siya umadap. Hindi ako natin eh. Maadi mo yan. Uwabat niya mo ko. Ito jalan baklas na telepon na.